Ano pa? Pasakaya ate! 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 Sir Pat. Thank you, Sir Pat. Wala kami. Good ako na lang. Kuriyak na ako. Ay, muna si Babang nag-iyon naman nung nag-ihingo haman. Kuya Gab! Oh, talit! Dali, Gab! Dali! Dali! Ay!
Oh, last na yan ha. Ano na yun? 150. 250 lang. Tama na yan. Last na yan. Panash, iti ho. Ha? Saan? Wala naman naman. Wala yung natagal ka mo siya na rin. Dadang! Yee! Amen, may ticket ka? Sige pa, Gab! Kakaitin tokens lang. Kakaitin lang. Magkano ba? Tokens lang.